Para sa step 6 po natin, add the Lucky Me chicken to the mixture. Mix well. Then, pwede na natin painitin itong kawali. Pag mainit na po yung kawali, put some cooking oil into the pan. Okay na po siya. Lalaki chicken.
pwede na po natin kainin. Dito na po tayo sa pre-tasting. Okay. Ano pong masasabi niyo sa niluto kong ukoy na Lucky Me chicken with egg? Thank you! Pwede po siyang pang breakfast. Wow, masarap daw sabi ni Angela.